Yeah. Yeah. Benji. Tindog kami. Umaling mo. Karay mo. Sabay mo ko ba? Ito na guys, for testing na yung ating mini Bluetooth Videoke. Try natin to. So inabot na tayo ng day 2 sa pag-build ng ating mini Videoke. Ayan. Ito. Testing lang naman kung okay ba. Testing ating mini Bluetooth video. Testing. Yun. It's me, mobile sound. This is Team Uragon. DJ is on the mix. So yung gamit pala natin guys na amplifier is si Joson Martian. Okay, sa all right yung sound. Bilog na bilog. Gamit tayo ng metal dome. Ayan. Then mid range. Tong speaker na sub